guys! Welcome back sa channel ko. So, we are here again para gumawa tayo ng isang magical na something. Okay, so ang gagawin natin ngayon is dope daw siya ng Max FX. So, para sa mga katulad ko na masyadong namamahalan, 30 ml lang siya is parang 600 or 900 ata yung nakita ko. So, I decided, kasi nakita ko sa internet, madami naman yung ways kung paano mo siya ma-achieve. Yung mga sikat din na mga YouTuber, sila din ang nagsasabi na you can use this or you can use glycerine, ganyan-ganyan siya. So, kakailanganin nyo lang ng spray bottle. So, ito is spray bottle siya ng Green Cross kasi gusto ko yung handy lang siya, maliit. And also, secured yung kanyang yung kanyang spray. So, ito yung pinili ko. And then, hygienic naman siya kasi, alcohol yung nakalagay. So, maglagay lang tayo ng water na ganyan. So, konti lang siya. And then, ito yung kakailanganin natin. So, this is drinking water siya para siguradong malinis. And then, we would also need, yan, soothing gel na aloe vera. And then, yung isa pa, this one. So, this is pure glycerine or glycerine from Apollo. Nabili ko ito sa drugstore ng 30 pesos lang. And ito, ginagamit nila sa paggawa ng sabon, medicine, and ginagamit nilang paggawa ng sabon, medicine, food pa daw, nakita ko dun sa ni-research ko. And then, this is good for the skin. So, tatlo lang ang kailangan natin. So, water, glycerine, and this one. Pero yung iba, sabi nila, hindi nila hiyang yung nakatry na ng aloe vera na nag-oily yung skin, pwedeng water lang at saka glycerine. Kasi yun yung ginamit namin ng kapatid ko. If you can see this, yan. Nagamit na siya kasi na-try ko na siya sa aking kapatid and nag-start kami minake-upan ko siya ng 6 o'clock AM kasi meron silang event. And then, 7 na nandun pa rin yung makeup. Kaya sabi ko, wow, eto na talaga. So, let's start. So, yung water, yan siya, buksan lang natin siyang ganyan. And then, yung may mga yung mga hindi hiyang sa aloe vera, pwedeng skip ninyo yung paglalagay sa aloe vera sa dito. Kasi pwede naman yung tubig lang. Yun yung ginawa namin doon sa kapatid ko and it worked. So, this one, yung may aloe vera, pwede nyo siyang gawing, pwede siyang gawing primer and also setting spray. So, yan. And then, this one, ito yung gagamitin kong pang scoop sa aloe vera. This one is, galing siya actually dito. Improvised talaga lahat, no? Yan. So, galing siya dito and then, kinat ko lang siya para maganda siya, oh. See? And then, pag kumuha ka, diba, sakto. Ooh. Yan, diba? And then, depende sa gusto nyo, you can add, huwag naman masyadong marami. And then, we'll just put it there. Yan. So, nandun na yung aloe vera. We will add some more. Yan. Hindi ko lang kung nakikita nyo, pero yan. The aloe vera is inside already. Lagyan natin pa ng konti. Dinadamihan ko yung aloe vera niya kasi I have a dry skin. Kaya, yan. Honey na yadam.
ng lotion niya. So, ayan, nalagyan ko na siya ng aloe vera. So, yan. This is how it looks like. And hindi ko pa siya na-shake. So, i-shake natin siya. And then, para makita rin ninyo kung anong itsura niya pag nilagyan natin siya ng glycerine. O ng glycerine. So, let's shake this. So, yan, nagkakaroon siya ng bubbles inside. And then, pagkatapos nating nalagay yung ating aloe vera, pwede rin namang isabay mo yung pag-shake mo dun sa aloe vera and then sa glycerine. Pero, yan. And then, buksan natin ulit. And we will put the glycerine. Yung glycerine, konti lang din lang naman ang ilalagay natin. So, ito siya. Madaming gamit itong glycerine na to. It's really good for the skin. Kung gusto nyo, I'll put the link, yung mga information about dito sa description box. And then, since meron kaming baby dito at marami siyang dropper, itong dropper na lang ang gagamitin ko. So, and then, ilagay natin siya dyan. Then, dagdagan natin siya ng konti. Yan na siya. And then, sabi pala, this is good for 2 weeks. So, you can store this for 2 weeks. And then, yan. And then, we will put this. And shake. Okay, so mabubbles siya ngayon. So, yun nga, pwede siyang gawing, primer, or, kung hindi naman primer, pwede nyo siyang gamitin, setting spray, katulad ng ginawa ko sa kapatid ko. So, then lock it, and then you can just spray. Nakaka-refresh siya. So, that's it, guys. Sure na maglalast yung inyong makeup using this one, diba? So, that's it. Thank you very much for watching, guys, and have a nice day. Bye-bye. Run away, and I know I'm right now. We can change anything and make it better. Together now we're strong, don't question it. The truth will break your chains, we have the key. Open your eyes and